Dito Ayan, na naman tayo. Kaon na naman. Lamig kayo. Lamig tayo, mga kakain. Yung ano yan doon, broccoli, pinarito. Ito? Yan oh. Kala ko nga, chicken skin. Broccoli ba yan? Hmm. Ay, broccoli din na. Dito na lang ako sa broccoli. Yan. Oh. Lamig kaayo. Oh, sus. Naku. Ay, ayaw ko nito. Ito na lang. Binalik-balik na. Yan. Yung yung karning Yung karning. karning camel. Brad, sigurado Brad, mabubusog tayo. Oh, ito na. Ito, karning kahoy. Karning kahoy. Init man ito eh. Ay, lamig kayo. Umuusok pa guys. Ito yung favorite ni Utoy. Wala tayong maliit na ano siyempre. Yung ano ba, lalagayan nito ba kasi gusto kong higop na sa maliit. Yung maliit pala to eh. Kunin mo nga yung maliit to eh, saglit. Yung maliit na yan. Kabayan, Kamil, umuusok pa. Oh, natapon pa. Usok pa doon, tumapon pa. Tumapon pa. Tara, Dals. Dals, lamig ka na, lamig ka ayo. Kain na, mamadal. Kain na. Lambot na oh. Ang lambot na doon. Malambot. Hindi, gusto nito. Wala kayo dito. Mga kabay, kaon uli. Nandito na naman kami sa isang salo-salong na budol fight na luto ni Abab. Karning camel, chicken, biryani. Bago. Ito yung camel. Sarap. Yan. Yan. Yung nasa. Lasang camel. Yung tapong guys. Ngayon lang ako nakatikim ng karning camel. Ito guys, oh. Kaming camel. Ewan ko noon pa kasi tinuruan ako siya noon. Iba nga lasa niya. Masarap pa siya sa ano? Guys, masarap pa siya sa masarap. Oh. Yan. Dito. Guys, masarap pa sa masarap ang kamil ng Dubai. Lamig kayo. Napakalambot oh. Ano talaga yan? Pinapalambot nila sa mga mata. Hello. Okay? Ibigay mo nga. Sabihin mo at kumakain pa ako. May ng kunti. Ay. Sige, sabihin mo lang. Okay. Kain lang saglit lang dito lang. Yan, Plada tong bakla na to ha. Sabi ko ibigay kay, hindi, yun yung ano, na-postpone tapos tumawag uli.
Tawag mo nandun na. Nandun nga. Oh. Madala yung gantian mo. Sabi mo, puspon din. Dalawa yan sila eh. Yung isa bukas na kasi napospon nga. So sabi mo, namayang hapon, nandyan na pala. Toy, Yan, depende yan. Toy, Ha? dami-damihan mong biryani Toy para hindi na ako tatayo. Ah, kayo. Masarap yung cauliflower. Kaya nga eh. Cauliflower pala to, Brad. Cauliflower. Bantok na lami kayo. Correct. To, cauliflower pala yan. Ano mo yan, isda? Yeah. Kaya pala Brad, lami kayo. Hindi, ta? Hindi, painit ng tubig ko. Ay, kala ko yan na yung lalagyan mo na ano. Hindi, laga lang yung... Mamadal. Naku, tikman mo ang Camel Mamadal. Ano ko yan? Sa buong buhay mo Mamadal, baka sabihin mo, masarap pa pala to sa daga. Ayoko. Uy, na ganyan ang Taga kulay. nga, hindi ako kumakain. Camel pa. Da. Nga. Ayan ang camel, mga kabay. Ito. Wala naman na yung biryani, puro ano nila yan yata. Sandok ng Puro sahog. sige, magdala ka pa, magano ka pa dahil marami pa doon sa rep. Meron pa akong marami pa doon sa rep. Meron pa akong Lami kayo sa rep na daghan pa kayong camel. Marami pang camel doon. Daghan. Kaon lang ng kaon. No. Kain. Kain nila. Sinabi mo pa. Ah. Ganyan ka naman. Nakato din, no? Tapos nagpakita pa ako. Ano ba, may kalaman ka ng bansan? Wala eh. Harap? Ano pa lang ito yung apit sila sa hotel. Awan ka din sa awan si... Nakato din, no? Ano ba guys? Birthday ko. Mga kati kami sa milyo. Huwag ka na magtanong. Yung? Ang family nga. Ito, lamit pa yung kahit ito. Biryani. Lamit tayo. Ngayon sa malo. Lamig tapos binigyan mo sa akin. Nakarami na ako eh. Lagyan mo nga sa baso. Lamit tayo. Tapos may panghimagas pa kami, mga kabay. Ang galit naman na. Pag kami nabulunod, tutulak na namin to. Dito, sahit nga sahit sa tay. Ako pas nagsangit, kaya napandiyan sa ron ko mataog dyan. Busy man ni bakla. Matigaw yung nakaangas. Total dumi sa aguna. No. Una. Dito, inom pa igus ko na. Hindi, di ba kayo nga? Yes. Balik pa kahit yan, hindi bakla. Tapos tapos yellow. Tapos, Kubing pa, nagliligay kami na pinuman na lamisa. yung umiiyak na bata. Nagsimulan siya. Hindi na nasanay. 2 days na kailaan. Parang ano-ano man. Wala na. Lubag na namatay. Hindi na. Paano din yan inom? Do, gawin mo na lang. Ngayon ko na. Basta mo. Na yung kakain yan. Yun yung Indiano. Muusok pa yan. Pwede talaga ate. Mukbang. Ang galalaki ng bakit papiton. Yun. Ang baso. Yung Indiano mo rin. Yun naman. Nagkagaling na na. Pakalambot yun, no? Reklamo ako. Hmm. Reklamo ako talaga. Malambot pa sa malambot. Nambi mo pa. Yun ang nangyayari. Diba? 1 week, spirit ba under 1 week? 1 week, hanggang hindi pa tayo nakakatulog. Ganun. Kahit ako nagigising. Ganun. 2, 5, at 5. Lakas, pala yung Bengali dito, nakingay-ingay din. Silipin ko yung Bengali pala. Ganyan ka, Bengali eh. Gustong-gusto mo naman ng Bengali. Ikaw talaga. Sa saan galing sa ulo?
Kumain ka na at dala ko yan. Kanino nga, malay ko ba kung kanino? Mamaya, hindi ko alam. Ah, ikaw, wala kang Wala ano na sa akin? aso. May gayuma yan. Hindi ko alam.